Diba? No, pasimpleng interview lang sa ating kasamahan na dating OFW sa New Zealand. Kaunting pasakalgi lang mga kaibigan. Tol, sabihin mo naman sa amin yung isira mo yung kung paano ka nag-apply dito. Nasa New Zealand kasi siya, kaya aalamin natin mga kabakal. Bakit siya harapunta rito? Anong ginawa mo, kabakal? Nag-apply lang online. Oh, apply lang online. Search dash. Nahihiya kasi to, sinabi niya sa akin. Search lang siya sa Google, natagpuan niya yung ating kumpanya, nag-apply siya. So, iniwan niya ang New Zealand dahil mamaya sabihin ko yung surprise sa inyo mga kabakal. Baka yung mga babae na nanonood sa atin magka-interest dito eh. Mabait naman tong ating kasamang Ilunggo. Mabait to, kaya antabayanan ninyo yung ating mga bibig kasing talinghaga mamaya. So, sa madaling salita, online siya nag-apply, walang nagsasabi sa kanya. Nagsi-search lang siya through Google kasi ngayon, centralized na ngayon mga kabakal. Kung marunong kayong gumamit ng social media, napakadaling mag-apply. Gumawa ng account sa CR. Kahit kayo nasa loob ng CR, basta may signal, pwede kayong mag-apply, natutulog, nagkakape. Pwede kayong mag-apply, di ba, kabakal? Oo. Oh, oh. May kwento dito sa akin, kaya doon na tayo sa kwento niya. Masamang tingin sa akin eh. Yung amo daw niya sa New Zealand, bibigyan siya ng mapapangasawang lokal. Ibig niyo sabihin lokal, yung taga New Zealand din mismo. Pero napakalaking babae nun. Gagawin lang sigurado itong ating kababayan na baby, kaya inayawa niya. Pinipitan. Oo. Kaya ngayon, siguro may idea na kayo, kaya kung sino mang makapuso sa kanya, makuha yung kanyang puso, eh, baka sakaling kayo pakasalan nito. Sumasahod ng $2,600. Sumasahod ito ng $2,600. Walang overtime kayo. Pwede pa itong maging AC engineer sa future. Kaya napakaswerte ng babaeng magpapatibok muli ng puso nito. Tol, hindi naman sa tayo ay inanghihimasok sa buhay mo. Ilang taon ka na nga ng balo? Mag-7 na. Oh, tagal na. Mag-7 years na siyang balo ha. Hindi natin siya ipinupulok sa inyo, pero kayo ang bahalang kumuha ng kanyang puso. Pero siguraduhin yung kayo ay matino. Dahil didispatsahin kayo nito. Di ba, Tol? May dalawa lang itong anak, babae. Sigurado ako makakasundo ninyo yan. Oh, patawa-tawa lang to. Swerte ng mapapangasawa nito. Oh, kilalanin na ninyo, ito ay si Frances Edes ng Ilunggo. Taga Iloilo, kaya i-PM nyo na siya, hanapin nyo na ha, nabanggit ko na yung pangalan, pero siguraduhin ninyo, matitino kayo ha, para hindi tayo magkabulilas yun, baka si Seaman's Life ay masisi pa. At ako ang nag-vlog dyan, patawa-tawa lang yan. No? Yan po ay nagtrabaho sa New Zealand ng almost 1.5 years. Ano? At nung naando na siya, so sinubukan niyang mag-apply dito, ayun, natanggap siya. Ganyan po ang pag-a-apply mga kabakal, hindi yung tayo ipagnakakita ng kaunting video, may narinig lang tayong kaunting salita, hindi na natin tinatapos panoorin, kaya hindi natin nakukuha yung lahat ng impormasyon. Ay samantalang nandiyan na sa ating video yung ating mga binibigay na impormasyon, kaya tsaga-tsaga lang. Nanonood nga kayo ng mga didi na nagtatalbugan eh, saka yung mga hiwang bakat, ay di mas panoorin ninyo yung yung makabuluhang video na makakatulong sa buhay ninyo sa hinaharap, di ba? Ay yung hiwang bakat, dudog tumatalbog, magbibigay ba sa inyo yan ng magandang sahod? Hindi ah. Kukuhaan kayo ng pira niya. Baka maging manyakis pa kayo ay makulong. Oh, sige. Real talk lang yan ni Seaman's Life. Tutuloy yung sinasabi natin, di ba Tol? Oh. Hindi na baling manood kayo ng nagtalbogan na ganyan kung nasa tamang pagkakataon na kayo. Okay. Saludo ako sa mga taong katulad nito. Thumbs up, Tol! Yan. Mabuhay ka!